Wala akong tigil sa paghahanap ng trabaho ko. Ginagawa ko ang lahat para makawala ako sa ganito klase ng pamumuhay. Pero napupunta lang sa wala ang lahat ng pagsisikap ko. Ganito ba talaga ang buhay ng walang kwentang tao? Hindi sa akin naaayon ang lahat. Wala akong trabaho, walang pera, wala nang natira sa akin kahit ano. Pero hindi ako susuko kahit ano ang mangyari sa akin ngayon. Hindi ako susuko kahit kailan. Hanggat may pag-asa, hindi ako susuko sa laban. Hanggat humihinga ako, itutuloy ko ang laban.